kami kani. Ang kuyan niya style garo tong eats. Tong it's garong domino. Garo tong eats, garo domino, garo basta. First. Kasi yung guys. Maralayas na kami. Maparasyar, mapunta na kami sa tip shop. Hindi pala pwede mag-barbecue daw oh. Hindi ka mo nag... Lipot-lipot na. Karoon lang may banggi nga ano. Iyo nga ni. Ikaw hindi mo. Ay, lumayo si Kuya pala, ano si Ken. Mana na si Fatma, ibada siya. Dayan ba baka dayan si Nicole magpunta. May papiting. Kaya mo. Ang lamok. Ang lamok. Yan, makukusog ang buot mag suklot ng manipis, malipot.
Yan, mako yan digdira, on digdingon yan sa manoy. Sa diyaon sindangon yan igdita. Maluto igdi si manay ding dinner, tapos after dinner maturong it kami. Tung it's ning Australia. Rami ang apod. Ayan. Nana, you hold this. Oh, go to tatay. Put it in the room. Dali. Maros ning lamb. Dili. Kinaganan kay anindo ning kuya. Ay, dati na yan. Iiraman ko yan. Ngayon kang titawal ng iba. Magagamit ka. Ito ginawa niya eh. Ito akong pigurang nasa plastic bag. Gano'n nasa... Sa bagay sa ibabaw pang microwave, iba ba ganyan mga kape, ay mga tea? Alam alay naman ako. Yung sa bag mo. May kinduman o level. Ako na Hindi yung pigurang ha. Yun yung ano. Pag sirang tikwa mo, yung manibabalik mo. Hindi. Dapat maubos ang burgos, maubos rin tayo. Tayo pala siya. Ano yun? Maubos pag na hindi ka maubos ng tayo. Yan, dapat. Straight plus, Tapos, Akobro, Rio. Ang hirap mong baba, same number. Pero mayroong same mo. Dapat pag nagkuha ka din ng number, dapat mawala. Basta pa rin tandaan tulo. Live. Saka kung maaaraw ka Live. tayo, dapat ba yung magparehong kulay? Live. Pwede na kung siya ang kulay straight. Please stop. What all different? Because it's so fast. Pwede ka dyan magkuha. Mickey tea. Para sa mga magkakapatid. Mawala ka rin tulo. Big live mo na lang go. Oo, para pasin. Live, say hi. Bye! This is my boot. Ah, Na. Pag maya kong tira, mabunod. Pag maya kong may tira, mabunod. Ngayon ka maititira. Igwa, mabunod mo sa ko. I think of you. That's why I think of you. Ayan. Aha. ano man yan, tapik Kung naman ako. Parang mabawasan. Parang domino. Masingit ka. Hindi mo lang turumbang unang magkakaraot yan. Ay, patay. Pataylo. Maubos. Pataylo. Kapag hindi ka nagtira, mabunod ka. Pataylo. Ay, pwede pa lang ito. ayun. Basta minimum 3. Tapos Throw it away. Hindi ka nagsabi. ay, pataylo. Lupatay. Pataylo. Sinasabi ko. Ah, you need to interpret. Pataylo. Pataylo. Mas maribit. Gua man. Oh. May nagtunog do. Buday. Pataylo. Sila ba kaya? Yan na. Yan na. Sandali po, sandali. Oh, sandali. Bulit mo. Ulit lang niya. Sigita yan. Ay, buday. Ulit lang niya. Tingnan, kaya ba? Ay, putay. Yan. Ay, Gano'n. Black lang. May cream. Coffee me? Igwang cream. Ah, sige. Pataylo. Tyler. Si Tyler. Patay, no. Tungayin ako. Naiyan, no. Tungayin ako. Putol yan putol. Dagdag dito. Putol. Okay.
Pakpaino. It means I know you. Sandali. Salamat ako. Bigyan mo gana si Rocky. Hindi? Oh. Oh, Ano na, oh. Ay. oh, oh.